ka para pangunahan yung nararamdaman ko. Ano ba ako sa'yo, ha? Ano ba ako sa'yo para ipasa mo lang sa iba? So kung kani-kanino lang bago ka umalis. Kailangan ko pa bang ipagpasalamat sa'yo to? Sige, kung yan ang gusto mo, thank you! Sana wag ka nang bumalik! Ayaw na kitang makita! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Pre, uy, pre. Bakit? Huwag mo ako mapre-pre. Bakit pre? Anong gusto mo? Mars? Che, tigilan mo ko. Jackie na lang, Jackie. Bakit ayaw mo ng pre? Nax, alam ko na. Chicks na bang kaibigan ko, ha? Ayaw mo na ba ng pre? Ano, may boyfriend ka na? Wala siya. Wala akong boyfriend. Crush madami. Teka, bakit biglang napunta sa akin ang usapan? Di ba ikaw ang may kailangan? Ano ba kasi yun? Ano kasi, naiwan ko pala yung marker ko sa bahay. Baka meron ka. Meron naman. Sus, ilang pala eh. Kala ko kung ano. Bakit? Ano bang gagawin mo? Gagawa ka na naman ng notes para kay Janelle. Parang araw-araw ka na lang naguhulog ng chocolate sa locker niya. Iba rin, walang mintis. Oo, lalagyan ko lang ng sulat tong chocolate na nabili ko. Bakit pre, pag pinahiram ba kita ng marker, sasagutin ka na niya ha? Nararamdaman ko, Jackie. Malapit na. Malapit niya na akong sagutin. Naks, iba rin ang spirit mo, no? Pre, pahirap ka ba o mga asar ka? Sorry William, wala akong marker eh. Ano? Pambihira. Ang haba-haba ng usapan natin, wala ka naman palang marker. Nakichismis ka lang eh. Sorry na, lover boy. Ayan no kay Carl, sa kanya ka manghiram. Parang boy scout yan eh, palaging handa. Oo na. Malapit na mag-lunch. Tara doon na tayo sa cafeteria, dating pwesto. O sige, muna ka na. Idadaan ko lang to sa locker ni Janelle. Diyan ka na pala. Na-order ko na yung gusto mo. Uy, salamat ah. Buti maaga-aga ka ngayon. Oo paano? Wala masyadong tao sa locker room. Mabilis kong nailagay yung chocolate kay Janelle. Bakit kasi kailangan mo pang magtago? Alam naman na ng lahat na nililigawan mo yun eh. Nakakahiya pa rin eh. Alam mo yun, sobrang ganda niya. Mabait, matalino, nasa kanya ng lahat. Kapag naging kami talaga, hindi ko siya pakakawalan. Sus, sabi mo lang yan. Baliw, seryoso ako. Alam kong worth it yung tagal ng panliligaw ko sa kanya. Alam mo pre, usad pagong ka kasi. Iyain mo na sa personal. Hindi yung araw-araw locker niya yung nililigawan mo. Sige ka, bahala ka, maunahan ka ng iba. Anong ibig mong sabihin? Ayun no, tingnan mo yun. Saan? Ayun no, yung lalaking may hawak na bulaklak, si Marky. Alin, yung nakaitim? Oo, yan nga. Alam mo, madalas ko makita yung lumalapit kay Janelle. Classmate ko yan sa 3 subject. Mabait yan, tapos matalino rin. Match sila actually. May gusto rin yan sa Janelle May Loves mo. Bahala ka, sige, ikaw rin. Bakit? Mabait naman ako ah. Mahal na mahal ko nga ang pamilya ko eh. Matalino ako. Scholar nga ako ng school eh. Anong laman sa akin yan? Pogi. Kapogian pre. Teka, sino ba talaga kaibigan mo sa amin dalawa ha? Binibiro rin kita. Siyempre, ikaw. Lamang naman siguro ako ng 3 paligo kay Marky na yan. Sabi mo eh. Mamaya, yayayain ko ng date si Janelle. Uy, threatened. Hindi ah. Mamatay? Konti lang. Hello, William?
Janelle, naistorbo ba kita? Patulog ka na ba? Hindi naman. Anto ka na ata eh. Hindi. May kailangan ka ba? Pwede ba tayong magkita bukas? Oh, bakit? May problema ba sa group work natin? May pinarevise ba si Ma'am Espinosa? Wala naman. Ano nga meron? Ano kasi, yayayain sana kita mag-date. Hindi kasi ako Pero okay lang kung may gagawin ka, okay lang kung nakaka-istorbo. Teka lang, William. Ano ka ba? Patapusin mo muna ako. What I mean is, okay lang. Hindi lang ako pwede sa umaga kasi alam mo na Sunday. Kailangan ko magsimba kasama yung pamilya ko. Pero afternoon, pwede na tayo magkita. Talaga? Oo. Pasensya ka na. Medyo kinabahan kasi ako eh. Bakit ka naman kakabahan? Ako lang naman to ah. Thank you. Ako dapat ang magpasalamat sa'yo. Hindi mo naman kailangan maging consistent sa paglalagay ng chocolate sa locker ko eh. Salamat nga pala ha. Welcome. Sige, ano ba inaanto ka na o kaya may gagawin ka? Sige, bababa ko na yung phone. Good night. Thank you ulit. Sige, ikaw muna. Baba mo na yung phone. Hindi, ikaw na mauna. Ikaw na. Good night rin. Sweet dreams. Sweet dreams. Baba mo na. Ikaw. Ikaw na muna. Tapos pahinga ka na. I want to make sure that you sleep first. Sige. Good night. Bye. Oh, laki ng ngiti mo ah. Halata ba? Oh, oo. Ano ba nangyari sa'yo? Nag-weekend lang, nag-iba na mood mo. Nga pala, hindi ako sasabay mag-lunch mamaya. Oh, ha? Bakit? Sabay kami ni Janelle. Talaga? Oh. Kaya pala ang laki ng ngiti mo, pre. Alam mo bang magkasama rin kami kahapon? Naks naman, papadalas ah. Ay, grabe. Busog na busog ako. Ang sarap. Oo nga eh. Hindi nakakasawa, no? Ano, may gusto ka pa ba? Hindi. Full na ako. Salamat ha. Ano ka ba? Wala yun. Alam ko matagal-tagal na tayong lumalabas. At naghihintay ka ng sagot ko, no? Kahit gaano katagal, hihintayin kita dahil sisiguraduhin ko kapag naging akin ka, hindi na kita pakakawalan. Hindi kita sasaktan. Promise? Oo, promise. Close my heart. Buksan mo yung bag mo. Bag ko? Bakit? Oo. May nilagay ako dyan. Ano? Basta. Buksan mo na lang. Ano to? Chocolate? Oo. Di ba lagi mo ako binibigyan yan? Ngayon, ako naman na magbibigay. Basahin mo yung note. Dali. I am yours. Ibig sabihin, Oo, William. I am yours and you are mine. Sinasagot na kita. Talaga? Yes! Pre. Uy, pre. Balita ko, may nanliligaw daw sa'yo ah. Ano? Sinagot mo na ba? Kalain mo yun. Chicks ka na talaga. Sira. Porket umabot na kayo ng years ni Janelle, lalong lumakas pa nga Alaska mo sa akin. Siyempre, may forever eh. In fairness ha. Tumagal kayo pero nako. Huwag ka masyado magpapaniwala sa sabi-sabi. Ampalaya. Joke lang naman. Pero may ba ako? Malapit na graduation na. May naisip ka na ba kung saan ka mag-a-apply? Wala pa eh. Ako rin eh. Sana makahanap tayo agad. Sa panahon ngayon, ang hirap pa naman maghanap ng trabaho. Ang dami gagraduate. Ilan lang opening sa course natin na to. Pre, think positive lang.
Good afternoon po, sir. Good afternoon din sa'yo, William. Pasaan ka? Sir, registrar po. Nag-aayos po ng requirements. Oo nga pala, no? Sa ikalawa, graduation niyo na. Congratulations sa'yo, William, ha? Isa ka sa pinakamagaling na naging estudyante ko. Salamat, sir. O ano, may a-applyan ka na ba? Sir De Leon, wala pa po eh. Pero nagja-job hunt na po ako online. Nagbabakasakali lang. Nako, tamang-tama, oh. Andyan yung kapatid ko galing Dubai. Bakasyon niya lang. Babalik din yun sa Dubai. Baka gusto mong sumama. Naku, hindi na po, sir. Nakakahiya naman. Huwag ka na mahiya. Tulong ko na to sa'yo kasi alam kong mahusay ka. At magandang opportunity ito. May kakilalang kapatid ko na kaparehas mo ng field. Siya na ang bahalang magpasok sa'yo. Naku, hindi na po talaga, sir. Ganun ba? Siya, sige. Pag nagbago ang isip mo, sabihan mo ako habang andito pa yung kapatid ko. Sige, sir. Salamat po ulit. Siya, sige. Congratulations sa nalalapit na graduation mo. At mauna na ako. Congrats, babe! Congrats din sa'yo, babe. Ito nga pala, graduation gift ko sa'yo. Salamat, babe. Meron din ako para sa'yo. Nandoon sa bag ko, kaya lang yung bag ko na kay mama eh. Sandali lang ha, kukunin ko. Mamaya na, babe. Huwag muna. I'm sure, makakapag-antayan. Magsisimula na yung ceremony. Ayoko mahuli ka pa dahil sa akin. Naku, hindi naman agad-agad magsisimula yun eh. Well, you know, Filipino time. Nga pala, babe, nung nakaraan, nakasalubong ko si Sir De Leon. Alam mo bang inalok niya ako magtrabaho sa abroad? Akala ko ba, pag naging tayo, hindi mo ko iiwan? Oo nga. Opportunity abroad means long distance. Ang hirap naman ng ganun, William. So, you want me to stay? Siyempre, oo! Paano kung i-grab ko yung chance? Graduation natin ngayon, William. So, please don't ruin the moment, okay? Can we talk about it some other time? I'm just kidding. Naasar lang kita. Huwag ka mag-alala, babe. Tumanggi na ako kay Sir De Leon. Talaga? Oo, nung inalok pa lang niya ako, hindi ako nagdadalawang isip. I love you, babe. I love you too, babe. Ma, buksan mo yung pinto. Anak, ikaw ba yan? Ako nga. Buksan mo, please. Ma, nagkaalala ako sa inyo. Ano ba nangyari? Anak, papa mo kasi. Anong meron kay Papa, Ma? Anak, yung papa mo kasi. Umami siya sa akin. Na ano? Nabuntis niya daw yung katrabaho niya. Ano? Ang sakit-sakit, anak. Ma, Nagtiwala ako sa kanya. Akala ko iba yung tatay mo pero matagal niya na pala akong ginagago. Ma, kalma lang, Ma. Makakasama yan sa kalusugan niyo. Anak! Hindi ko naman sinasadya eh. Hindi ko naman sinasadya. Pinalayas ko yung ama niyo sa sobrang galit ko. Hindi ko matanggap, anak. Anak, patawarin mo ko. Hindi ko gustong mawalangay ng ama ni Sofia. Ng kapatid mo. Patawad, anak. Ano ka ba, Ma? Wala kang dapat ihingi ng tawad. Ha? Hindi kasalanan ko. Naging makasarili ako. Hindi ko kayo inisip. At alam mo, anak, kung anong masakit. Ma. Hindi man lang siya umalma nung pinaalis ko siya. Parang pabor pa sa kanya. Ma, tama na. Napakasakit! Parang dinodorog ang puso ko ngayon. Ma, tama na. Yes. Ate, isa nga pong soft drinks yung malaki. Sagot ko na tong kain natin.
Nako, pre, salamat ha. Jackie nga sabi, wag pre. Graduate na tayo at lahat-lahat, pre pa rin. Ay, nako. Magjowa ka na kasi, pre. Alam mo, bata pa tayo. Hindi man dapat minamadali yan. May pinagdadaanan. Wala no. Nga pala, kamusta yung paghahanap mo ng trabaho? Eto, ganun pa rin. Pasa-pasa lang ng resume. Ako rin eh. Sana magkatrabaho na tayo. Pre, alam mo bang inalok ako ni Sir De Leon mag-abroad? Talaga? Hindi mo man lang sinabi agad sa akin. Kailan ang alis mo? Wala, hindi ako aalis. Bakit? May problema ka ba sa paggawa ng requirements? Alika, samahan kita. Hindi. Ano? Kaya kong saktan si Janelle. Diba sabi ko, hindi ko siya pakakawalan. Seryoso ka pala dun? Lover boy. Oo naman. Ma, andito na po ako. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Ma, bakit nakahawa ka na naman sa balakang mo? Medyo masakit, anak eh. Masahihin mo nga muna ako. Sige po. Masakit ho ba yung likod niyo? Oo, anak eh. Ano ba kasi pinagagawa niyo, ma? Naku, ang dami kong nilabahan. Ma naman. Hindi mo naman kailangan labahan yung mga damit namin ni Sofia. Malalaki na kami. Kaya na namin yan. Dapat sa inyo nagpapahinga. Anak, ayos lang yun. Tinatanggap ko nga yung labada ni Mrs. Bagaporo eh. Ano? Nakapaglalaba nga ako ng ibang tao. Alam nga naman sa sarili ko mga anak, pabayaan ko yung mga labahan nyo. Ano yun, ma? Tumatanggap ka ng labada? Ano ka ba, anak? Nanay ako, kayang-kaya ko yan. Sanay ako sa hirap. Pero ma, bakit? Yung kapatid mo nag-aaral pa. Napakarami nating gastusin. Hindi ko naman kayang tumunga nga lang maghapon sa bahay at magantay ng milagro sa magaling yung tatay. Ano yun, suhol, di ba? Pampalubag loob. Bahid sa panggagago niya sa akin. Naku anak, hindi. Kaya ko to mag-isa. Huwag mo na akong alalahanin. Nag-aalala ho ako sa kalusugan nyo. Huwag mo na akong isipin, ha? Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa inyo. Hindi natin kailangan ng tatay nyo. Ma, tama na. Nadudurog po yung puso ko kapag nakikita kitang nasasaktan eh. Mag-graduate na ako. Huwag mo masyadong paghurin yung sarili mo. Ako na pong bahala sa inyo ni Sofia. Pagtatapusin ko po ng pag-aaral ng kapatid ko, ang hindi ka nakukuha sa kakasilbi ng ibang tao. Ma, you're my queen. Always remember that, ha? Pero anak, kung ano man yung sasahurin mo, sa iyo yun eh, pera mo yun, pinaghirapan mo yun. Ma. Kaya kung sakaling makakuha ng trabaho, itabi mo. Hindi. Pamilya tayo dito. Ako ang magiging haligi ninyong dalawa ni Sofia. Salamat anak, salamat. Babe, nakakuha na pala ako ng trabaho. Masaya ako para sa'yo. Thank you. Subukan mo kayo mag-apply dun sa kumpanyang papasukan ko para magkasama tayo. Mas hiring sila. I heard natanggap din yung ibang batchmate natin tulad ni Cheryl, ni Jen, at ni Marky. Iba-ibang department lang kami na-assign. Marky. Bakit, babe? Mabait. Guwapo. Matalino. Naligaw yun sa'yo, di ba? Oo, pero matagal na yun. Ikaw nga yung sinagot ko, di ba? Bakit ka ba nagsiselos? Hindi naman kami gaano mag-uusap kasi ibang department siya. Selos? Teka nga, William. Ano ba to, ha? Sa kanya ka na lang. Total bagay naman kayo eh. Hindi ka niya sasaktan. Hindi ka niya iiwan. Ano? Narinig mo ba yung sarili mo, ha? Napapraning ka na ba? Oo. Sa kanya ka na lang. Kung hindi ka nagsiselos, ano to? Ha? Seryoso ka ba? Oo, seryoso ako. Sa kanya ka na lang. Mag-break na tayo. Hindi ako para sa'yo. Ganon. Ganon na lang lahat sa'yo to, ha? Bullshit! Sige, kung yan ang gusto mo, break kung break. Sige na, babay na. Sandali, babe. How dare you to call me babe, ha? Di ba break na tayo? I'm sorry. Nagulat lang ako. Babe, frustrated lang ako. Ayoko lang masaktan ka eh. Hindi ko na kasi mapanindigan yung pagiging boyfriend ko sa'yo.
Alam ko naman kasi ayaw mo ng long distance relationship and I'm sorry. Ayaw ko? You never asked me anyway. Hindi mo ko tinanong, William. Pinabitaw mo ako sa relasyon, di ba? Gusto mo ng break up? Eto, binibigay ko na. I'm sorry. Natakot lang ako. Babe, mahal kita. Pero kasi aalis ako eh. Tatanggapin ko ang offer ni Sir De Leon. Okay. Good luck sa buhay mo. Bye, William. Sandali. Huwag kang umalis. Ano ba, William? Bitawan mo ako. Alis na ako. Janelle, sorry sa sinabi ko. Yung tungkol kay Marky, inisip ko lang kasi ang mararamdaman mo pag umalis ako eh. Inisip. Ito na yon? Hindi mo nga piniluwanag sa akin yung sitwasyon. Bigla mo na lang ako ginugulat na kay Marky na lang ako kasi aalis ka? Babe, sorry. Sino ka para pangunahan yung nararamdaman ko? Ano ba ako sa'yo, ha? Ano ba ako sa'yo para ipasa mo lang sa iba? So kung kani-kanino lang bago ka umalis? Kailangan ko pa bang ipagpasalamat sa'yo to? Sige, kung yan ang gusto mo, thank you! Sana wag ka nang bumalik! Ayaw na kitang makita! Goodbye, William! Babe! Hello? Sino to? Good evening, sir. Si William po ito. Ikaw pala, William. Sorry po sa istorbo. Nakuha ko po yung number niyo sa isang co-faculty po ninyo. Sir, tatanggapin ko po sana yung offer ninyo. Walang problema, iyo. Ikinalulugod kong makatulong sa mga estudyante ko. Sige, magkita tayo para mapag-usapan natin ito. Anak, sigurado ka na ba? May oras pa. Pwede ka pang umaya kung hindi mo talaga to gusto. Ma naman, hindi biro ang gastos para dito. Huwag ka mag-alala. Everything will be okay. Anak, mag-iingat ka doon, ha? Tumawag ka naman palagi. Kausapin mo ako kapag may problema ka. Pag di mo na kaya, huwag kang magdadalawang isip na umuwi, ha? Ma naman, hindi pa ako nakaalis. Pag uwi na agad yung iniisip niyo. Kaya ko to. Sabi ko naman sa iyo, ma, di ba? Ako ang magiging haligi niyo. Mahal na mahal kita, anak. Sige na, ma. Kailangan ko na umalis. Ingat ka, ingat ka. Pre, ako to. Pre, pa-video call ka na lang ah. Ano, mabilis ba internet dyan? Loko. Yun pala yung una mo naisip. Hindi mo man lang ako kinamusta. Oh, edi, kumusta? Bayan, pre. Kailangan pa bang ipaalala? Joke lang. Siyempre, miss kita. Ako rin. Pati mga ulam natin noon sa cafeteria. Che, tatampo pa rin ako sa'yo. Hindi mo man lang ako nasabihan na itutuloy mo pala mag-Dubai. Sorry, biglaan lang. Nagka-problema kasi sa bahay. Kwento ko sa'yo some other time. Sige. Uy, ingat ka dyan ah. Bye, tawag ako mamaya. Malilate na kasi ako sa trabaho. Alam mo na, kaka-hard ko lang rin eh. Kailangan magpakitang gilas. Ganun ba? Sige, galingan mo ah. Janelle, ayos ka lang ba? Okay lang ako, Marky. Dahil ba yan kay William? Sabing ayos nga lang ako. Janelle naman, more than a year na siyang wala. Tapos ikaw, nagmumukmuk pa rin. Dude, enjoy life. Hayaan mo na muna ako. Hindi kita hahayaan ganyan. Ibabalik ko yung mga ngiti mong ninakaw ng gagong yun. Tama na, please. Janelle, I cannot stop loving you. Mula college pa lang tayo, mahal na kita. Nung nalaman kong may boyfriend ka na, umuiwas ako because that is the right thing to do. Pero kung alam ko lang nagagaguhin ka niya, sana palang, noon palang hindi ko na hinayaang ma-fall ka sa kanya. I'm sorry, Marky. Kung nadadamay ka sa problema ko, hindi mo naman ako kailangan problemahin eh. Tama na, Janelle.
ayokong nakikita kang umiiyak. Sa akin, sa kanya, o sa kahit kanino. Parang pinipigarin yung puso ko eh. Wala akong ibang hiniling kundi yung makita kang masaya. Hello? Good morning, Marky. Anto ka ba? Uy, Janelle, uy, bakit? Parang gulat na gulat ka ata Ay, hindi. Ay, oo. I mean, masaya lang. Oo, masaya lang ako. Hindi ko kasi inaasahan yung tawag mo. I realize, tama ka. It's been a year. Hindi humihinto ang buhay kung umalis siya. Hindi iikot ang mundo sa nakaraan. Kailangan kong umahon. Ang daming mga magagandang palabas sa sine ngayon. Ano, masasamahan mo ba ako? Wala namang pasok sa office eh. Weekend naman. Naisorbo ko ba yung pagpapahinga mo? Hindi naman. Kahit kailan hindi ka naging storbo sa akin. Salamat. Sige, maliligo lang ako, mag-aayos, and see you then? See you. Janelle, salamat ha. Salamat sa palaging pagsama mo sa akin. Ano ka ba? Okay lang yun. Ako nga dapat na magpasalamat sa'yo kasi palagi ka nandyan para sa akin. Sorry ha. Alam ko, minsan pinag-uusapan tayo ng mga office mates natin kasi, alam mo na, sobrang close natin, lalo ngayon. Alam ko, inaasar ka na rin nila. Baliw. Hindi mo kailangan mag-sorry. Natural lang yung mga reactions nila, no? Let them be. Totoo naman yun eh. I open my heart to you. Kaya talagang hindi maiiwasan. Talaga? Ay nako, Marky. Sasama ba ako sa'yo kung hindi? Ano? Ngayon mo lang ba na-realize? Talaga? Yes! Ay, kaya ba? Kalalaki kong tao. Nikilig ako. Alam mo, kung gaano kita hinintay nung niligawan kita. College pa lang tayo. Nung nasaktan ako, I learned how to distance myself kasi may respeto ako sa inyo. Hinintay ko rin na mag-heal ka. I'm waiting for you all my life. Liligawan kita no matter how long it takes. Ito na yung chance ko. Ngayon pa ba ako susuko? I never thought this day would come. I love you. I love you. Ano? Kumusta na yung Pilipinas? Ayun, traffic pa rin. Lagi nga akong late sa office eh. Ikaw, musta ka dyan? Ayos naman, sanay na. Mabuti naman kung ganun. Oh, kayo, kamusta kayo? Mabuti-buti naman. Ay, yung mga classmate natin. Ayos lang. Si Mona yun, pa-travel-travel na lang. Yaman na siguro. Ayun, si Jessie naman, mga anak na. Kinukuha nga akong ninang. Ninong ka rin daw pala, uy. Padala ka na, ha? Ayun, speaking of classmate, may mini-reunion daw tayo. 3 to 4 months from now. Inaayos pa yung sked, inililista na yung mga sasama. Uy, ilista mo ako ha. Ha? Baliw ka ba? Paano ka naman makakapunta milya-milya ang layo mo. Nasisirahan ka na ba? Ang kala mo, Dubai ang venue, ganon? Pre, seryoso ako. Ibig mong sabihin, Oo, uuwi ako. talaga? Oo, probably 3 months from now, maaabutan ko yung reunion. Uuwi ako. Graduation kayo ng kapatid ko. Siyempre, hindi pwedeng wala ako. I don't wanna miss it. Jackie? Teka, sino yun pre? Ay, andyan na boyfriend ko. I have to go, William. I miss you. See you soon, pre. Excited na ako. Teka lang ha. May boyfriend ka na? Akalain mo yun? Kung sa bagay, 3 years na akong nawala. Kailan pa? Pre, hindi mo nakwento sa akin yan ha. Oh, nakala ko ba hindi mo na ako tatawagin, pre, kapag may boyfriend na ako?
Sige na. Catch up tayo pag uwi mo dito. Oo nga, no? 3 years na din yun. Basta ha, isama mo ako sa list na a-attend ang reunion. Oo, sige. Bye. Anak, I miss you. I miss you too, Mang. Lalo yan, gumaganda yung nanay ko, ha? Siyempre, kaya nga ang gwapo ng anak ko eh. Si Sofia, ma. Ay nako, anak yung kapatid mo. Kagabi pa yan excited, hindi mapakali. Sobrang saya na uuwi ka at sasama sa graduation niya. Siyempre naman, ma. Pwede ba namang hindi? Oh, ikaw talaga? Oh, baka gutom ka na. Anong gusto mo bang kainin? May niluto kasi akong adobo sa bahay. Alam kong paborito mo yon. O kaya gusto mo, dumaan na lang tayo sa restaurant dyan. Hindi na, ma. Sa bahay na ako kakain. 3 years na akong hindi nakakain ng luto ninyo, eh. Sobrang miss ko na. O di siya, tara na. Si Sofia gustong sumama kaso kailangan niya maghabol ng requirements para sa ganun ba? graduation niya eh. Pero maaga daw siyang uuwi ngayon. Kanina pang tawag ng tawag kung kasama na daw ba kita. Pre, cheers! Cheers! Naks, pogi mo na. Ano, may gluta ba hangin sa Dubai? Sira! Teka, kanina ka pa lingon na. Sino ba hinahanap mo? Sila Martin? Hindi, nakausap ko na sila kanina. Teka, comfort room lang ako, ha? Sige. Ako naman, doon lang ako kina Sheena. Puntahan mo na lang ako sa table na yun kapag kailangan mo ako. Sige. Ouch! I'm sorry, miss. Ano ba yan? Hindi ko sinasadya mabangga ka. It's my fault. Medyo nako. madilim kasi. May hinahanap kasi ako. Nagbabaka sakaling pumunta siya. Ayos, Janelle? William? Ikaw pala. Buti nakapunta ka. Kailan ka pa nakauwi? About few days ago. I'm looking for you. Ganun ba? Eto na, nakita mo na ako. Sige, una na ako ha. I will roam around. Teka lang. Bakit? Wala. You look different. Ang laki ng pinagbago mo. Ang ganda mo na dati. Sobrang ganda mo na ngayon. Salamat. Ganun talaga. Nagbabago ang mundo eh. Hindi natin namamalayan. Ganun ba? Pero bakit yung feelings ko sa'yo hindi pa rin nagbabago? Why do you have to be vocal on your feelings, ha? Kasi mahal pa rin kita. Walang nagbago. Nagtatrabaho pa ako sa Dubai. Ikaw pa rin yung iniisip ko. Don't fool me. William, malinaw pa sa sikat ng araw na ikaw ang bumitaw sa ating dalawa. Bata pa tayo noon, Janelle. Ang dami kong iniisip. Ayaw ko lang mahirapan ka. Iniisip ko yung kapakanan mo. Ayoko mangulila ka. Alam kong ayaw mo akong umalis pero kailangan ako ng pamilya ko. Hindi ko kaya makitang naghihirap yung mama ko. May babae si Papa. May iba na siyang pamilya. Lubog na lubog si Mama. Emotional pa para kay Papa. Kaya binigyan ako ng Diyos ng pagkakataong may salba yung pamilya ko. Sinong hindi tatanggi, Janelle? For God's sake, William. Don't put the blame on me. Na parang kasalanan ko na hindi kita inintindi. Hindi kita sinisisi. Oo, kasalanan ko. Mahal na mahal kita. To the point na ayaw ko makitang nangungulila ka sa akin. Relasyon yun, William. May problema ka pala eh. Hindi mo sinabi sa akin. Pinagtulakan mo ko sa iba. Relasyon yun. Dapat tayo yung magkakampi pero hindi eh. Dinala mo mag-isa. You never bother me to offer long-distance relationship. Inisip mo agad na may hirapan ako. Hindi mo man lang hiningi yung opinion ko. Pinangunahan mo lahat ng bagay. Nauna yung takot sa'yo. Sorry. Hindi ko kasi alam kung anong gagawin ko nung panahon na yun. Diyan lang hirap ng sitwasyon ko noon. Kahit nung nasa Dubai pa ako, hindi naging madali. Noong umalis ka, alam mo bang durog na durog ako? Munti ka na akong hindi ma-regular sa trabaho ko dahil lagi akong balisa.
Iniisip ko na baka nabigla ka lang. Nabigla rin ako. Late ako nakakapasok kasi gabi-gabi. Hinihintay ko yung tawag mo. Paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko na nababalikan mo ko. Ang sakit. Araw-araw ko dala-dala yung bubog sa puso ko pero sabi ko, okay lang kasi babalik ka eh. Everything will be okay. Pero alam mo yun, taon yung binilang ko. Kahit isang paramdam, wala akong natanggap galing sa'yo. Janelle, I'm sorry. Hindi ko alam na gano'n ang pinagdaanan mo. Hindi kita kinuntak dahil wala akong mukhang maiharap sa'yo. Alam kong nasaktan kita. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko, aayusin ko yung buhay ko. And I will be a better man pagbalik ko. Mahal na mahal kita. Janelle, eto na ako. Nagbabalik. Pupunin ko lahat ng kulang ko sa'yo. Sabihin mo lang na mahal mo ako. Hindi na ako kukuha ng bagong kontrata sa Dubai. Everything is fine now. Graduate na si Sophia. Okay na si Mama, please. Please say you love me too. Nagbabalik na ako. Ikaw na lang yung kulang. Yes, everything is fine now. Masaya akong marinig na okay yung pamilya mo. Wala naman akong ibang hiniling kung hindi yung maging maayos ka eh. Kung naging tayo, baka it didn't turn it that way. Blessing in disguise rin siguro na naghiwalay tayo. Good choice yun, William. Love is sacrifice. Don't say that, Janelle. Isa lang yung gusto kong marinig. Mahal mo pa ba ako? Janelle, hayaan mo akong bumawi. Alisin lahat ng bubog sa puso mo. Janelle, eto na ako. I'm sorry, William. Pero it's too late. Naalis na yung bubog sa puso ko. Inalis ng isang taong walang ibang ginawa, kundi ang mapasaya ko. Noong durog na durog ako, siya yung nandyan. Siya yung sumalo sa akin kahit pinagtutulakan ko siya palayo. Hindi niya ako iniwan. At Marky yun. Ito naman yung gusto mo, di ba? Ikaw ang nagtulak sa akin sa kanya. Alam mo, hinila kita eh. Pero tinulak mo ko noon palayo. Sa kakatulak mo sa akin, nalunod ako. Halos hindi ako makahinga. Oo, tama ka. Mabait na tao si Marky. Siya ang sumagip sa akin. Kaya paalam na. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.